Tahimik ang gabi nang mapansin ni Lisa ang lumang typewriter sa sulok ng lumang silidaklatan. Hindi niya maintindihan kung bakit tila humihila ito ng pansin, pero hindi niya napigilang lapitan. Malamig ang hangin at bawat hakbang niya ay tila may nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Biglang nagtipa ang mga susi ng typewriter kahit walang gumagamit. "Tulungan mo ako," ang lumitaw sa papel na unti-unting lumalabas. Napakapit si Lisa sa mesa, nanginginig ang mga kamay. Lumapit pa siya at muling bumilis ang pagpindot ng mga letra. "Huwag kang alis." Napaatras siya, ngunit may malamig na tinta na biglang gumapang mula sa mga susi, bumalot sa kanyang mga daliri at hinila siya palapit. Pilit siyang kumakawala, ngunit parang nabubuhol ang kanyang mga kamay sa tinta, hinihigop siya papasok sa mismong makina. Sa huling sandali, sumilip siya sa papel, "Magiging katulad ka rin nila." Isang matinis na sigaw ang pumuno sa silid bago muling naging tahimik ang lahat. Sa ibabaw ng mesa, may bagong papel na nakalabas, "Isa na sa amin." Ang typewriter ay muling naghintay ng susunod na bibiktima, tahimik ngunit laging gutom, handang magpatuloy ng kanyang madilim na kwento.